Welcome to my guys. Hindi ko kayang ubusin yan. Mas malaki pa to. Oh my God! Wow! Katiwala na. Nanghirap din kasi pag marami kang anak, aalis din naman sila lahat. Totoo yan. Parang parehas din na wala kang anak, parehas din naman natatanda ka mag-isa. Oo. Bahala naisipan ni Bunso, di ba? Di ba okay naman yung work ni Bunso niyo noon sa Zamboanga? Si? Bunso?